What's up mga bay, mga gaw? So, andito na naman ang inyong Boy Bisaya Vlogger and welcome sa aking channel. So guys, andito po tayo ngayon sa may Upol. Ito po, nasa tabing dagat po tayo guys. Medyo maganda-ganda tumambay dito guys. Ayan po. Saka guys, medyo matagal-tagal din tayong hindi nagkita. So almost 1 month, di ba? Yung last na nag-post ako ng bago kong video. So ngayon lang dahil medyo busy po tayo ngayon guys. Kasama ko na naman si Roxy. So dahil bukas ay Independence Day, kaya nakikita niyo sa likod guys, ang daming mga vlog. So ngayon guys, ang episode natin bali nakikita nyo naman sa sa description below na subtitle. I mean, may migay po tayo ng ayuda ngayong araw na to guys. So pupunta po ako sa bahay ng aking kapatid dito sa may Upol, kaya ako nandito ngayon. So nag-intro muna ako dito sa na to kasi may magandang view dito eh. Ayan, ayan. So pupunta po tayo ngayon sa bahay ng kapatid ko. So in 3, 2, 1. What's up guys? So andito na naman ang inyong Boy Bisaya Vlogger. So andito na po ako sa bahay ng aking kuya. So ayan, anak ko niya yan, si John Steven. So shoutout po sa kanya guys. So ayan na nga guys, ang episode po natin ngayon is mamimigay po tayo ng ayuda dito sa may Misamis Oriental, Cagayan de Oro. Pero andito po ako ngayon sa Upol. So ayan po yung mga ibibigay po namin guys. Ayan po yung mga ayuda yan guys. Ayan po yung kapatid ko guys, si Junie. So ayan, magre-repack po kami ngayon. And then baka bukas po kami mamimigay guys. So ayan, kasama ko po yan si John Steven, ang TikToker ng Upol. Ayan. Ayan po. So ayan po guys, yung nire-repack po namin ngayon. So bali bukas po tayo mamimigay sa mga yun, mga kailangan, mga dapat bigyan. So simulan na po tayo guys. In 3, 2, 1. Pastor, bagaimana no? Isa. Kulang ang takatapos, ay takapan, basket. Isa na kupan. Ako tingnan ni kilo. Paano makalagay yun? Oo. Pagkatis ka, pero wala akong kupan kung ako na iluwa. Kanay. Oo, kanay. Ha? Ito yung mga kwan. Ay, 5. Ulaw na lang. Makapan, baka na. Boss. Sige.
Sir, diara si Tiom sir, pwede ra ko magparking da kadali kay maghatag lang kog snack ninyo sir. Oo. Kilid lang dyan, sir. Diya lang kilid. Sige, sir. Salamat ha. Sir, thank you kayo.